Okay. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready, Freddy? Okay. Ayun na sila, sir. Okay, shout out sa mga subscribers ko dyan. Congratulations sa lahat ng mananalo ngayon. This is it. The biggest giveaway that Unbox Diaries will be giving away in all of its entirety. Guys, first time to nag-giveaway ako ng iPhone 13 Pro. Wow, iPhone. iPhone 13 Straight Pro. from my wallet. Straight from my wallet. Ito sponsored. This is straight from my wallet. Because kasi hindi naman to nanggaling sa akin, nanggaling po to sa inyo. Yan. It's not mine, it's yours. That's why I'm giving it back. Baka umiyak ka pa niyan, sir. Well, mas nakakaya kasi isa lang yung makakatanggap. Aww. Sana lahat kayo. Pwede natin pag-giveaway yung cellphone mo, sir. Talaga ba? Talaga. Sana salary deduction? Ayoko. Pass. Hindi, maganda muna tayo. Shout out. Sige. Ayan. Give me a few names that we can shout out during the live. So, para engaged yung ating mga viewers ngayon. Oh, by the way, ito na pala yung ating papamigay ngayon. Kung ano nakita nyo ngayon, ito talaga bibigay namin. PC20K build. Grabe. 1, 2, 3. Tecno Pova 3. Hindi lang isa. Hindi lang dalawa, kundi tatlo. Yes, gusto ko talaga bongga. More cellphones. Cellphone galore. Cellphone galore. Yes, isipin mo kung 2 million, ganito na yung giveaway. Paano pa kung 3 million? Paano 4 pa kayo million? pag 3 million, sir, no? Yes, actually, hindi lang yan Ito ba? hindi to yung papamigay ko ngayon pero this is coming soon, no? Sa July 15, isang projector from Wanbo and the Black Shark 5 Pro worth 38,000 pesos. Sa July 15 ba? Of course, kung hindi nyo pa napapanood guys yung ating Black Shark 5 video, pwede kayo mag-comment doon para makasali sa ating giveaway. Ayun. And excited na ba kayo? Kasi ako excited na rin. So ito ang ating PC build. PC build muna, pamigyan natin. Yan. 20,000. Our first PC build ever. Super successful. Hindi naman nasira. No? Magana lahat. May pailaw pa. Correct. Don't worry, no? Kapag nasira to, habang pinapadala sa inyo, kayo magbabayad. Wait. So, ang ating uunahin dito yung PC build. Let's check it out. Okay. Paliitin natin to, mga kaibigan. Parang may kumatok, sir. Narinig niyo po ba yun? Ayun. Later. Not today. Uy. Okay, ayan na. Start ko na. Okay. So, okay na ba? Okay na. So guys, ito pala, ang ating mechanics, no? Subscribe, hit the bell icon, and don't forget the hashtag 2MUnboxDiaries. And don't forget to comment something you like about the video. Ayun na naman. So, sana hopefully, sir, nakasunod sila lahat, no? Hopefully, tama ang inyong comment dito. So, let's check it out. Kasi nakaraan yung Nord ba yun? Ay, Dami oo. nagkamali. Ay, nako. Grabe yun. Sayang. Ilan natin? 11, 12 lang ata yung nakatama nun. Mm-hmm. Nag-copy-paste kasi kayo. Nako, hindi kayo nagbabasa. So, konti lang yung nanalo. Sa mga karapat-dapat lang talaga yung nanalo. So, here it is. I hope you're ready. Game? Let's go. Click the button. Nabago ba? Yung size? Okay. Pala guys, ito yung laptop namin. Ayan na! Congratulations, Chris! Thank you sa idea for a budget build. More power po sa inyong channel, idol. Looking forward for more budget PC builds like 25K build. Hashtag 2MUnboxDiaries. So, Tama. kaya lang ba't ganun pangalan, Chris? Chris lang. Mayroon kasi verify yan. Marami kasing Chris. Correct. Oo. Ito lang. Marami kasing scammer, guys. So, as much as possible, kung magaganito kayo, kailangan na okay yung pangalan nyo. Kundi maraming kasi scammer talaga. Magbibigay ng ID nila. Ako po si Chris. Ayan. Chatting naman yung profile picture, di ba? Para natin ma-recognize kung sino si pwede Chris. Pwede kayo Chris Bernal. And then may number 1, number 2, number 3. Pwede yun. Or pero ito kasi ang hirap i-verify nito, Chris.
Baka si mamaya may mga mag-message. Ako po si Chris. Ako po si Chris. Ako po si Chris. Mahirap to. Sayang. Awayin ako. Hindi, sorry bro. Mahirapan kami. Sorry. It's in our kasi na kailangan hindi parang ganito yung inyong profile. Okay? Sorry talaga. Okay, isa pa. Pick another winner. Ito yung para sa PC. Yes, para sa PC build yan. Iyan. Congratulations, Marik Mutya. Ganda ng pangalan ha. Yes, grabe, last 2020 lang ako nakapag-subscribe dito, tapos 2M na agad. Hashtag 2M Unbox Diaries. Well, okay na yan, si Marik Mutya. Although, mukhang namatayan siya kasi black yung kanyang profile pic. Condolence bro, condolence. If namatay. And at the same time, congratulations kasi nanalo ka ng 20K PC build. Maganda pang Valorant, 150 FPS, pang bold na rin. Iba kasi meaning ng bold, sir, di ba? Matapang. Matapang, bold, brave. Brave. Yun. So, thank you so much and congratulations, Picturean ka, sir. Marik Mutya, for winning the PC build. So, ang gawin mo bro, ganito ang gawin mo add mo kami sa Facebook. Mas maganda yung add mo kami kasi ang dami nag-message amin sa aming FB page. So, what you need to do is submit to us, chat mo muna kami, submit to us your ID and para ma-verify kung sino ka. And also, submit your address and your contact details. Yan lang kadali, may PC ka na. Up next, bakit merong aqua flask? Sorry. Ba yun? Product placement ba yun? Sorry.